Okay. Yan po, check po natin kung ulit yung ko. Sabi daw na. Yan na. Certified Makajut po ito si Makajut Bay. So, good. Yan natin. Babay. Babay. Push na ito. Bilis lang. Alright. Kailangan paghawakan, putol po yung putol yung shoe. Ano po siya, ducting. Sadad po yung pagkakadukting yung shoe. Yung light kaya ng bay, yung pagkakahawakan. 2 inches po yung pagkakadukting kay bay. Kaya maganda, maganda yung hawakan yung. Yung babae sakit, 1 inch lang to. Kaya wala halos mahawakan. Oh bay, tama na. Ito ka na. Magpasaway bay, magpasaway. Good boy, good boy, good boy. Bay, tama na. Good boy. Yung siyang kiss na, pagdating ko na. Ayan guys, laking load na po. Halos wala na pong palag si Joey.